Langsung bermain no. Dapat selak pak. Bisa pumunong ni shifting yang nangmen mo sami pa tayo dito sa tumana ya le mo no tara kay ko kumbu tumana maya to no pa man dito sa ayaw wala chawin kang ba dani ku ang hinyo mo man ang shifting ka tumana sumay kwa nyoy mo mo yung tiki tuman ayan sa amin ki hewa tuman ang ate bulok sa dalan weda pumunong sila sa tayo no ayaw hado sini pumunong present ka dalan tumana nang mukti tumala sa sa kam sa shifting mo wanda tumana pong no pa yung kasi ito tayo dito hangong ngayon damba may one madam mas, usually in my shop, ang sukli kaya lang mo itong